Good morning mga kailaw. Ngayong araw na ito ay meron po pala kaming service. Meron po ulit tayong light setup. Yun o. Ito po yung gagamitin nating moving heads. Beam ano po ito? Beam 280. Dalawang piraso po yan ilalagay po natin. Lalagyan po natin ng mga par lights. Kaya ngayon ay papunta na po tayo at let's go! So, nandito na nga tayo ngayon sa set up natin event. Ayun kasama ko. Yan. So, what's up? Bumaba na natin yung mga gamit. Yan. Mamaya, ilalatag na po natin dun yung mga lights. Ito yung area na lalagyan po natin ng ilaw. Yan na po yung gagamitin natin mga gamit. Yun, nandun po yung moving heads. Yan, mga power LED. Yun, yan na po yung mga gamit na ibaba na po namin. Yung mga gagamitin natin, mga extension wire, mga link cable pang DMX. Yan, nakaready na. Moving heads, DMX, controller, power LED. Ang sarap mag-init ko sa mga restaurant kami. MP01 as H. Ilalagay natin sa taas, naka light stand siya, pero tinanggalan natin yung pinaka paa niya. Yan, 4 na piraso. Yan po mga kailaw, ilalagay na po natin itong DMX 512 sa DMX 34. Yan po kasama ko si Ryan saka si P-Boy. Yan. Naikabit na po namin ang power lights with blinder. I-assign ko lang muna ang mga address niya sa likod. Tapos focus ko po yung power lights para maganda po yung tama sa stage. Yan yung laro na sinib ko. Mamaya daw po, mga rapper daw po ang mag-perform. Ngayon, dito naman po ako sa DMX 34 para lagyan ng program ang moving heads. Testing po ulit natin ang power lights. You know, okay na. A few moments later. Yan mga kailaw. Yan na yung play ng moving heads. Tapos, ito naman ang play ng power lights. Mas madali na pong i-play ang moving heads at power lights kasi dalawang DMX po ang gamit ko.
Para po sa akin, mas maganda gamitin DMX magkahiwalay para napipili mo yung gusto mong paganahin. Pwede mo rin piliin kung ano yung gusto mong pailawin. Saka kahit magloko man yung isang DMX mo, may magagamit ka pa rin naman. Yan yung moving heads, oh. Bahala na siya ikot-ikot dyan. Salamat po sa Diyos, natapos na din. So ayun mga kailaw, pauwi na po kami. Tapos na po kami yung sinit up namin kanina. Yan mga kasama ko. Yung ibang gamit, bukas na lang namin babaklasin. Mamayang madaling araw pa po daw sila matatapos. Kaya tulugan na. Pahinga, matulog. Pahinga na mga kailaw. Ayan mga kailaw, yan po yung service po natin. Tricycle lang muna tayo ngayon. Yun, let's go! Gabing-gabi na, wala nang tao.